Tapo kami. Hindi. Mother. Ayun ang... Ito. Oo, tumata. Ayan. So, pre, nagising lang. Nagising mo lang na naman. Ayun, hindi naman ako makakatulog. Ito, pre mo tayo. Dito ka ulit. Dito ka ulit. Ayan, sige. Anong verse mo ngayon? Ikaw mag-pray. Ikaw. Kapatid. Siya mag-pray. Lord, maraming salamat po Lord sa araw na ito. Lord, may isang Panginoon, kami pinili sa iyo ng tubayo, Lord God, para po sa therapy ng aking nanay. Salamat po Lord sa iyong biyaya sa ang kapatid na ito, Panginoon, na siya po nagbibigay po Lord ng kanyang oras sa Lord God upang ma-therapy po Lord ang aking nanay. Maraming salamat po Diyos sa mga panalangin sa pangalan ni Jesus. Amen! Hindi ba? Hindi ba, Mother? Okay. So, ang gagawin natin na, meron kang upo tayo. Ano mong gagawin mo, di ba? Nung nakaraan, ikaw ay nakakisi. Ngayon, 20. Pero, sa pusat mo lang po, ha? Nasaan ang mahina mo? Ito mahina. Nasaan ang... Ito mahina. Dito ako maglakas, ha? Pati ito, mahina din. Ay, palakasin natin. So, kailangan makabending ngayon. Ha? Sige na, upo tayo na muna. Sige. One. Oh, dali po. Diretso muna tayo. Hindi po ka tumayo. Yan. Sige na, yung balik. Ayan, kayo lang diretso. Tapos, dandang ang upo na eh. Dandang ang upo. Okay, isa. Ayan. Kayo, dalawa. 3. Very good. Then 4. 5. Veronica Martin si nanay. Veronica ta. Veronica. Nanay si nanay Veronica. Ay, ilan nito siya? 92? 90 years old. Ayan po. 90 years old po. Upo tayo. Ayan. Yan nanay. Ano yun? Ikaw nagbibilang, ako hindi ako nagbibilang. Sige, last 3 na. Last 3, 4, 10. Yan. Last 8. Okay. Tayo lang muna. Hindi ka malalim. 9. Sige. Sige po. Palakas po yun ang balakang. Yan. Yan. Okay. Okay. Last 7. Okay. Last 6. Okay, last 5. Then last 4. And last 3. And last 2. Okay. And last 1. Okay. Isa po. O, tayo muna. Tayo muna. Nirexate? Oo. Pagod ka? Siyempre. Okay. Sige. Nirexate ka muna. O, meron pa tayong bonus. Iba pa. Pahinga ka muna. Upo ka muna. Nirexate ka. Kapag hindi mo sumakit ang ano mo ha? Katawan? Hindi sumakit? Ba? Ito ang masakit. Ayan nga. O, sige. So, request pa ako ng 5. 5 pa para 25. Sige. O, sige na nga. Okay, 1. Then 2. Then 3. Then 4. Okay. Then 5. Very good. Ayan. Okay. So, tapos natin ito guys. Ito yung buko tayo ni nanay. And next lang natin ngayon yung kanya namang yung kanyang walking therapy. So, cut ko muna to guys. Mamaya part 2 para